morning guys, welcome po sa ating panibago na namang vlog. At ngayong araw, atin naman bibisitahin itong bayan ng Aguinaldo dito sa probinsya ng Ifugao. So tara, let's go! Guys, nandito na nga tayo sa I Love Aguinaldo. Ito yung madalas titigil yung mga rider para magpicture. So yun guys, tignan nyo naman dito sa harapan nitong I Love Aguinaldo. Talaga namang sea of clouds doon sa pinakadulo ng mga bundok. Yan, so kita nyo naman guys yung mga sea of clouds dyan na nakapaligid sa bundok. Yan, grabe, napakalamig dito guys. Hindi mo maramdaman yung init ng araw. Kaya naman guys, tignan na natin to sa taas. Nandito na nga tayo guys, no. So may isang oras na ako nandun sa Ubaw ba yun? Yun, sobrang iyak yung wave 100 ko guys. Pero kaya niya naman sa awa ng Diyos. Karaos din yun. So medyo mainit na dito guys, pero malamig pa rin yung hangin. So yun guys, highly recommended ko nga sa inyo na pumunta dito kasi nga napakalamig ng simoy ng hangin. Tapos makikita mo pa yung mga sea of clouds dito sa mga bundok. Yun, so try nyo pumunta dito guys.
guys, pababa na nga tayo sa Ubaw. Kung saan madadaanan nga ito. Madadaanan nga itong falls dito sa gilid ng daan. So napaka gandang tignan guys. So makikita nyo naman guys, sobrang nakaka-refresh tignan ano. Ayan. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna at samahan nyo pa po ako sa aking susunod pang mga vlogs. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.